Technically, the problem is not isolated, hindi lang dun sa particular project na yon. Kung ako ang tatanungin, we must check it at a holistic approach. Dapat saan ba nanggaling? Hindi naman kasi pwede sabihin mong na-concentrate doon ng ulan kaya bumaha, di ba? Or sila lang ang binaha. Dapat tingnan natin ito sa kabuuan ng bayan, sa kabuuan ng probinsya, at sa kabuuan ng water flow system dito po sa ating region. At alam nyo ho, ito hong daing ho nitong ating pong mga kababayan, lalong-lalo na yung pong mga nagsabi na pagkaayaan na-promote, napag-usapan kung saan nakaposisyon ito at yung usapin na bentahin na flood-free. Actually, para sa akin, Kuya Pao, this is a wake-up call for us. Siyempre, there are so many studies before na, pero not because inaral siya noon, applicable pa siya ngayon. May mga pagkakataon na nabago because of the climate change or mga nangyari sa environment. And always remember, lalo na dito sa Pampanga, very variable po ang flow ng flood sa atin dahil ang isang variable dyan, yung mga nanggagaling sa upstream. Lahat ng tubig dyan. So, kahit umulan sa buong Central Luzon, halimbawa, apektado tayo kahit hindi nga umulan sa atin, umulan sa mga areas na yon, tatamaan pa rin sa atin. Bakit? Yung mga rivers from Nueva Ecija, yung mga dam, didiretso sa atin yan. Portion ng Bulacan. May mga tinatawag tayong tributaries, yung mga small rivers na ang labas niyan sa Pampanga River din. Meron din portion, actually pati Quezon nga, tumatama din sa atin yan. Portion din ng Tarlac, yung Rio Chico at saka yung Bamban River, nagkukonek yan sa Pampanga River. So in short, malaking factor ang mga ito para masabi natin na kailangan nang i-revisit yung study natin about the hydrology ng Pampanga. It's about time to have a revised risk mitigation plan in terms of flood mitigation and management dito po sa ating province.